Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, August 8. Grade 10 student, binaril ng 18 years old na nobyo sa loob ng classroom. Police power ni San Simon Mayor Punsalan, sinuspinde ng Napolcom. Mga guro sa Masantol at Macabebe, hirap sa baha, karampatang benepisyo, panawagan. Panukalang magpapaliban sa BSKE 2025, ganap ng batas sa August 14 kahit di aksyonan ng Pangulo. Paolo G. Impersonator, nakisaya sa CLTV 36. Dalawa ang nasa critical na kondisyon matapos ang insidente ng pamamaril sa Santa Rosa Integrated School sa Barangay Rizal, Santa Rosa, Nueva Ecija nitong Huwebes, August 7. Ayon sa Police Regional Office o Pro 3, binaril ang isang grade 10 student sa loob mismo ng kanyang classroom. Itinuturong salari ng kanyang umanong 18 years old na boyfriend na kalaunay binaril din ang sarili. Kagad naman nilang isinugod sa pinakamalapit na ospital. Samantala, ayon sa DepEd Nueva Ecija, nakatakda silang maglaan ng psychosocial support at stress debriefing para sa mga apektadong mag-aaral at kawani ng paaralan. Tila matutuloy na ang pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Automatic na kasi magiging batas sa August 14 ang panukala na naglalayong ipagpaliban ng halalan kahit hindi pa ito pirmahan ng Pangulo. Magbabalita si Ashley Punzalan. Hunyo ngayong taon nang ratipikahan ng Kongreso ang Bicameral Committee Report para sa panukalang batas na nagpapalawig sa termino ng kasalukuyang barangay at sangguniang kabataan o SK officials mula 3 taon patungong 4 na taon. Dahil dito, posibleng maantala ang barangay and SK elections o BSKE na inaasahan sanang ganapin sa darating na December 1. Sa kabila ng pinangangambahang postponement ng BSKE, tuloy-tuloy pa rin umano ang preparasyon ng Commission on Elections o COMELEC. Sa makatuwid, inilunsad na ng COMELEC ang Register Anytime Anywhere program sa Metro Manila nitong August 1 para sa mga Pilipinong nais magparehistro pero hindi makakabalik sa kani-kanilang lokalidad para sa 10-day voter registration period. Ayon kay George Garcia, chairman ng naturang ahensya, posible umunong maghain ng petisyon sa Korte Suprema ang kahit na sino ukol sa constitutionality ng panukala. Ang paghahanda namin, tuloy na tuloy ang barangay and SK elections. Hanggat walang batas, ang batas natin sa kasalukuyan, December 1 ang barangay and SK elections. At yan po ay ating plano na ituloy-tuloy ang paghahanda hanggat hindi napipirmahan ng Pangulo. Sa kasalukuyan, Huwebes, August 7, hindi pa rin napipirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang panukala. Gayunpaman, sa darating na August 14 ay inaasahang mag-lapse into law o automatic nang maisabatas ang panukala kahit hindi mapirmahan ng bill at kung hindi ito i-veto ng Pangulo bago ang naturang deadline. Samantala, sa isang press briefing ng Malacanang nitong Biyernes, August 1, ani Presidential Communications Office o PCO Undersecretary and Palace Officer Attorney Claire Castro, abangan na lamang umano ang magiging aksyon ng Pangulo ukol sa panukala. Ang August 14 na pinaka-deadline, so hintayin na lamang po natin kung ano po ang magiging aksyon ng Pangulo patungkol po dito sa bill na yan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sinuspinde na ng National Police Commission o Napolcom ang kapangyarihan ni Mayor JP Punsalan na mamahala ng lokal na kapulisan sa San Simon, Pampanga. Kasunod ito na naging pag-aresto sa kanya ng NBI sa entrapment operation kaugnay ng umunoy pagtanggap ng bahagi ng 80 million pesos na suhol mula sa Real Steel Corporation. Ayon kay Napolcom Vice Chairperson Rafael Vicente Caninisan, magsasagawa ng investigasyon ng inspeksyon, Monitoring and Investigation Service o IMIS para sa posibleng full revocation ng alkalde sa operasyon at pamamahala ng kapulisan sa kanyang nasasakupan. Kinumpirma ng NBI ang naging pangingikil ni San Simon, Pampanga Mayor JP Punsalan at kasamahan nitong si Ed Ryan Dimla, also known as Doc Yang, sa isang private company sa kanilang bayan. Batay sa reklamong natanggap ng ahensya mula sa Real Steel Corporation, humingi umano si Dimla na nagpakilalang external city administrator
at kinatawan ni Mayor Punsalan ng 30 million pesos kapalit ng hindi pakikialam ng lokal na pamahalaan sa operasyon ng kumpanya. Bukod dito, humingi pa umano si Dimla ng karagdagang 125 million pesos bilang reimbursement sa political expenses ng alkalde. Naaresto ang dalawa sa ikinasang entrapment operation ng NBI sa Clark nitong Martes, August 5. Sumailalim na sila at 5 pa nilang mga kasama o security detail ng alkalde sa inquest proceedings at nahaharap sa kasong robbery, paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices Act at illegal possession of firearms. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi na bago sa mga guro ang lumalalang baha sa kanilang mga paaralan. Ngunit kasama nito ang paglubog ng mga benepisyong dapat sana ay natatanggap nila sa kanilang matagal na serbisyo para sa bayan. Tinanggalan umano sila ng Special Hardship Allowance, benepisyong lalo nilang kailangan sa gitna ng climate change at hindi rin sapat ang kanilang pensyon pagdating ng retirement. Ang report, ihahatid ni MC Galang. Sa gitna ng patuloy na pagbaha sa mga paaralan sa Macabebe at Masantol, lalong nabibigatan ang mga guro hindi lang sa kanilang trabaho kundi pati na rin sa kanilang gastusin. Dahil dito, kinwestiyon nila kay DepEd Secretary Sani Angara ang biglaang pagkawala ng Special Hardship Allowance o SHA na dating naibibigay sa mga nagtuturo sa mahirap na lugar o kondisyon. Ayon sa mga guro, umaabot sa 200 hanggang 400 piso ang kanilang gastos sa pamasahe araw-araw. Pag-aralan namin ulit kung bakit hindi kayo nagkakatanggap niyan at yung possibility na ibalik dahil pinag-uusapan nga namin nila sectors na lumala pa nga yung hardship ninyo. So dapat siguro sagutin ng hardship allowance. Bukod dito, isinulong rin ni Department of Education Secretary Sani Angara ang pag-aaral sa alternatibong transportasyon para sa mga guro at mag-aaral na apektado ng baha. Siguro pag-aaralan natin yung transport options natin. I don't know. We'll discuss with Congresswoman ano yung mga pwede tayong pumili ng isang school bangka or something. I don't know. No? Pero yun ang mga options na naisip ko ngayon. Samantala, isang mahalagang panawagan naman mula sa mga guro na malapit ng magretiro ang pagtaas ng kanilang pensyon. Hiling nila na i-adjust ang matatanggap ng mga magre-retiro para tumaas ito ng isang salary grade. Ayon pa sa kanila, kailangan munang maka 36 years sa serbisyo bago makatanggap ng 90% ng sahod bilang pensyon. Kung hindi, mas mababa pa ang tinatanggap na halos hindi na sumasapat sa buwan ng gastos. Tugon ni Angara, ang 90% na ito ay tax-free at pag-aaralan din ito hindi lang sa DepEd kundi sa buong civil service. Sa kabila ng lahat ng ito, sinabi ng kalihim na mahalaga pa rin ang mga pagkakataong tulad nito dahil mas naipapaabot ng mga guro ang kanilang saloobin sa mga opisyal ng gobyerno. Mabuti yung mga discussion na ganito dahil napapaabot sa akin yung mga concerns talaga dito. Hindi ko alam kung magastos pa ng teacher ng 400 pesos kada araw. Although naikwento ni Congresswoman kahapon na yung mga learners natin nagbabangka nga. So, I think imbis na individual, meron tayong solution at the individual level. Baka pwede natin pag-isipan ano yung solution natin at the collective level. At the school level, at the barangay level, pag-usapan natin at mag-pool tayo ng ating mga resources. Habang patuloy ang baha at dagdag pasanin sa buhay guro, hiling nila na sana'y hindi lang mapakinggan ang kanilang mga hinaing, kundi maramdaman din ang pagkilos para sa kanilang benepisyo at kapakanan. MC Galang, CLTV 36 News. Ito ang pinagtibay na solusyon ng lokal na pamahalaan at ng pribadong sektor mula sa fishing industry para mapabilis ang pag-agos ng tubig patungo sa ilog. Kung paano ito isinakatuparan, narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Umaagos ng mabilis ang tubig mula sa binahang kabahayan sa Barangay Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Diretso ito sa mga palaisdaang nagsisilbing water catchment facility. Makikita sa video ang aktwal na pagbaba ng tubig sa komunidad, dulot ng pagpump papunta sa fish pond area.
Ang inisyatibang ito ay resulta ng kooperasyon ng Santo Tomas LGU at ang pribadong grupo na industriya ng palaisdaan. Layunin nito na hindi naabutin pa ng isang buwan ang pananatili ng baha. Ng BGC, parang in-apply lang namin dito sa mga palaisdaan namin. Ginawa namin, yung tubig baha namin dito, dinala namin sa palaisdaan, na ginawa namin detention tank, pinump namin yon sa aming bangka, dinala namin dito sa kailugan namin, umagos na yung tubig, nawala na yung tubig namin dito sa bayan ng Santo Tomas. So, dyan sa pinapakita mo, kailan nangyari yan? Ito siguro nasa 2 days, 3 days ata ito na kalakihan ng tubig dito. Pero kung makikita mo kung gaano kalaki yung baha dito, kung gaano karami yung maagos na tubig, alos na wala sa loob ng kalahating araw, napakabilis na wala ng tubig baha. Ayon kay dating Mayor Lito Nagit, kung walang pumping station ng LGU, nananatili ang baha ng matagal. Ngunit dahil sa bayanihan, nagawa ng paraan ang pagpapatayo ng mga dike at ang aktibong pumping ng tubig patungo sa mga palaisdaan. Natuwa nga yung aming mga kababayan dito, yung mga kabaryo namin. Pinag-uusapan, hindi daw nila kailangan yung relief. Ang importante, mabuhay daw sila ng normal, na walang tubig, na walang baha. Kaya tuwang-tuwa, talagang naging viral yung video natin dahil pinakita nga namin kung paano magiging posible na pag-iisipan mo lang may solusyon namang nakalaan. Basta pag-iisipan mo lang, may determinasyon ka para magawa yung isang bagay para masolusyonan yung mga problema. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 30% ng mga Pilipino ay apektado ng baha kada taon, katumbas ng humigit kumulang 35 milyon sa kabuuang populasyon ng bansa. Karamihan sa mga apektado ay naninirahan sa mga flood-prone areas sa Central Luzon, Metro Manila at Bicol Region. Madalas silang nakakaranas ng seasonal flooding tuwing panahon ng tag-ulan o bagyo. Ayon sa PSA, 20% ng mga pamilyang binabaha ay nasa ilalim ng poverty line. Tinatayang 7 milyong pamilya ang naghihirap tuwing binabaha ang kanilang lugar. Kadalasang naapektuhan ay ang mga mangingisda, magsasaka at informal workers. Nawawalan ng hanap buhay, nasisira ang tahanan at napipilitang umasa sa relief goods. Kabilang sa mga umaasa na masolusyonan ng baha sa Santo Tomas ay ang senior citizen na si Eddie Ico. Sa pagpapaliwanag niya sa CLTV 36 News Team, matagal na itong problemado sa baha. Ngunit sa nakitang solusyon sa pagkakaisa ng pribadong sektor at ng lokal na pamahalaan, ay nagkaroon umano siya ng pag-asa. Baha po talaga? Oo, taga ng baha. Pero nasanay na po kayo? Nasanay na. Kasi dati itong baha, kung ito, bumaba din ito. Tinataas lang namin. Dahil para hindi kayo abutan. Tignan mo yung bahay na dating bahay ayan, na ito. Ayan. Kaya may bangka pa doon. Okay. So, ang ginawa niyo po solusyon is tinaasan niyo na lang po yung bahay niyo. Ngayon po, naniniwala po ba kayo na may solusyon pala talaga itong bahay dito sa Santo Tomas? Oo, meron po. Samantala, bukas ang Bases Conversion Development Authority o BCDA sa pagpapakita ng modelo ng mga flood control ng kanilang pasilidad na epektibo sa baha. Sa pagbisita sa Pampanga ni Atty. Gisela Calalo, sinabi nitong maaaring mag-benchmark ang mga lokal na pamahalaan, lalo na ang DPWH, para mapagtularan ang water catchment facility. I-share naman natin ito sa mga local government units, sa mga provincial governments, para sila naman ang mag-adapt kung ano ang natutunan ng BCDA. Kasi ang BCDA malawak ang naging sakop niya, so yun ang aming ibinabahagi sa mga LGUs at saka sa provincial government units. Catchment ng tubig, mahalaga talaga yun? Napakahalaga niyan. Napakahalaga kasi alam naman natin na tayo, dito yung bansa natin, dayuhin tayo ng mga bagyo taon-taon. Walang palya yan, no? Walang nakaka-experience tayo ng kung ano-anong na bagyo, nakaka-experience tayo ng baha. And hopefully in time, ma-address natin yan sama-sama, lahat ng ito. Samantala, sa provincial government ng Pampanga, kailangan ng master plan para maiwasan ang para-paraan na flood control ng mga magkaratig bayan na kung minsan ay nauuwi sa iringan. Ang kailangan natin, kakausapin ko nga yung mga mayors, hindi tayo
maghanap tayo talaga ng mga consultant natin, ng mga expert yan. Hindi yung arangin ko, hindi mo maarang tubig. Kahit nilock niya yun, winelding niya pa daw eh. Pero lubog din na Santo Tomas. Lubog ang buong Santo Tomas. So, hindi rin nakasave sa kanya. So, si Mayor Dimandato naman, palagi huwag niya rin sisisihin si Sambo doon. Yung kanya talaga, kaya lumubog siya dahil walang dike yung side ng barangay. Putol. Putol eh. Paolo G. Santos, CLTV News. Matagumpay na sinimulan ng Pilipinas ang kanilang kampanya sa MSIG Serenity Cup matapos silang ilang paso ang Timor-Leste sa kanilang unang laban na ginanap sa Viet Tri Stadium sa Vietnam. Narito pong report. Strong start ang ipinamalas ng Pilipinas matapos tambakan ng Timor-Leste sa score na 7-0 sa kanilang opening match sa Association of Southeast Asian Nation Women's Championship nitong Huwebes, August 7 sa Viet Tri Stadium, Vietnam. Sa first 10 minutes ng laro, agad na umarangkada ang Pilipinas sa pamamagitan ng 3 sunod-sunod na goal. Pinangunahan ito ng debutant player na si Aliyah Shinaman na naka-score sa unang 2 minuto ng laban. Ayon sa kanilang skipper na si Hali Long, group effort ang kanilang susi sa kanilang pagkapanalo. Overall, I think it was pretty good. We got the goals that we wanted to get, and we definitely could have gotten more. So there's just more growing and learning, but really proud of the group that we put out today, and all the subs that came on the bench was really good energy. Dagdag pa ni Long na pinaghandaan nila ng husto ang kanilang mga kalaban. We don't take any team lightly, and we don't know which way this group's going to go. I mean, it was a pretty good game before us, the 2-1 with Myanmar coming out top. So looking forward to looking at that game and seeing what kind of results we can pull out with the next 2 teams. Samantala, hinirang na player of the match si Junisha Tolentin sa kanyang solidong kontribusyon sa depensa, gayon din sa suporta na binigay sa kupunan. Matatanda ang nagkampyon ng Pilipinas sa nakaraang ASEAN Championship at determinado silang isecure ang titulo ngayong taon. Susunod na makakaharap ng Pilipinas ang bansang Australia sa August 10 at Myanmar naman sa August 13. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Tumaas sa 18 mula 16 noong nakaraang taon ang bilang ng mga Pilipinong kabilang sa listahan ng mga bilyonaryo sa Pilipinas batay sa pinakabagong listahan ng Forbes. Nananatili sa unang pwesto ang magkakapatid na C ng SM Group kahit na bumaba ang kanilang yaman ng $1.2 billion. Sa kabila nito, nanatili ang kanilang net worth sa $11.8 billion. Pumapangalawa naman si Enrique Razon Jr. na may-ari ng International Container Terminal Services. Nakapagtala siya ng net worth na $11.5 billion. Pangatlo pa rin ang property tycoon na si Manny Villar na may $11 billion kasabay ng pag-rebrand ng kanyang Golden MV Holdings bilang Villar Land Holdings. Itinuturing naman na may pinakamalaking porsyento ng pag-angat ang mga mag-asawang Dennis Anthony at Maria Grace Uy ng Converge ICT Solutions na tumaas ng 74% ang kanilang yaman. Bunso dito ng paglakas ng kumpanya dahil sa pagpapalawak ng internet access ng pamahalaan. Nasa $1.6 billion ang net worth nila sa nasa 16th spot. Samantala, si William Bello ng Wilcon Depot ang nagtala ng pinakamalaking porsyento ng pagbaba ng yaman sa 40%. Nasa $520 million ang kanyang net worth na naglagay sa kanya sa 29th spot. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tumanggap ng relief goods mula Ecoprotect Management Corporation ng aabot sa 600 pamilya sa Florida Blanca, Pampanga. Babalik raw ang korporasyon sa bayan upang tumulong naman sa mga eskwelahan. Narito pong report.
Matindi ang naging epekto ng baha kina Leonora Libut ng Florida Blanca, Pampanga. Nasira din ang pananim ng mga magsasakang sina Robert Sampang at Rolando Reyes dulot ng bagyo at habagat. Ay may limbuk kay bale maligaya paraglintano. O takal salama karakter keng kabyayan mi. Dito ba dami may ngalbug ako. Lalo na itong dayaton may ngalbug mo naman. Kasi may pare. May sinay pare mi. Salamat kenda kaladakan. Kasama sila sa aabot 600 taga Florida Blanca, Pampanga sa nabiyayaan ng relief goods mula sa Eco Protect Management Corporation o EPMC nitong Miyerkules, August 6 sa Florida Blanca Sports Center. Pinangunahan ni EPMC President and Chief Operating Officer Alain Tan ang distribusyon ng ayuda kasama si Mayor Michael Galang, Sangguniang Bayan at iba pang opisyal ng munisipyo. 475 apektadong pamilya mula Barangay Maligaya, Kabangkalan at Poblasyon ang mga benepisyaryo ng relief efforts bukod pa sa 86 na magsasaka. Ayon kay Galang, maraming lugar sa kanilang bayan ang sinalanta ng baha noong kasagsagan ng mga pag-ulan na dala ng bagyo at habagat. Kaya ang kanyang mga kababayan hindi nakalabas ng kanilang pamamahay. For a week na hindi sila nakapaghanap buhay, at least ito man lang po talagang mag-augment po dun sa limited resources po nila. Kaya naman po lubos-lubos kaming nagpapasalamat at may katulad pong ganito na activity na tumutulong po sa ating pong mga kababayan. Opo, napakalaking bagay po na katuwang po natin ang private sector kasi kung ang local government lang, hindi po niya kakayanin na sagutin lahat ng mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya kami po ay lubos na nagagalak dahil merong katulad po ng Eco Protect Management Corporation, isang private sector na kung saan tumutulong po sa ating pong mga kababayan. Bukod sa Florida Blanca, naon na ring nakapamahagi ang EPMC ng libo-libong relief goods sa ilang lugar sa Pampanga at Bulacan. Since ang palagi naman po ang sinasabi ng Eco Protect is tayo po ay mangunguna sa pagtulong sa komunidad, sa environment, kaya po tayo nandito. Priority po natin ang mga tao. Ang pagtulong po kasi hindi naman po pumipili kung saan po tayo dapat tumulong. Kung ano po yung kaya ng company, nandun po tayo. Nangako naman si Tan na babalik muli sa Florida Blanca upang maghatid muli ng tulong sa iba pang paraan. Ikupin po kang mayor ng din, kasabi kay Bayo kaya po tinaglus Kelly. At hindi pa pumaluang programa, reta pong pwede nga sa rin public school Kelly. Ren pong bangkuda rin anak, may balik kaya pa po para sumawag kami pa si Bayo, karen pong barangay yun. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Space Week, 6 sa 7 meteorites o bulalato ng bansa ang opisyal ng bahagi ng koleksyon ng National Museum nitong Martes, August 5. Kabilang dito ang Pampanga 1859, Paitan, Ilocos Sur 1910 at Pongo, Quirino 202. Ibinahagi ang mga ito ng Bayanihan Meteorite Recovery Team at ng ilang private collector. Kahanay na sila ng iba pang meteorite ng Pilipinas gaya ng Pantara, Bondok at Orcomunuma na masisilayan sa Philippine Meteorites Exhibition sa National Museum of Natural History. Tampok ang 22 interactive science exhibit sa bagong bukas na Regional Mobile Science Centrum ng Department of Science and Technology o DOST Region 3 sa Vista Mall, San Fernando nitong Martes, August 5. Ilan sa mga highlight ay ang air cannon, anti-gravity mirror, Newton's cradle at whisper dish na layong mas gawing kawili-wili ang pagkatuto ng mga agam. Kabilang sa mga unang sumubok ng mga aparatos, ang mga estudyante mula sa Apalit High School at Porac National High School. Ayon sa DOST, bukas ang science fair sa publiko sa buong buwan ng Agosto upang hikayatin ang mga kabataan, guro at science enthusiast na ma-experience mismo ang agam sa pamamagitan ng mga hands-on experiment. Naglabas ng mga special commemorative stamp ang Philippine Postal Corporation of PhilPost para kay Pope Leo XIV kasabay ng kanya ika-100 na araw bilang Santo Papa. Ayon sa PhilPost, bukod sa makasaysay na pagkahalal, tampok sa nasabing stamp ang espesyal na ugnayan ni Pope Leo XIV sa Pilipinas, lalo't nagsilbi siyang missionary sa Cebu at ilang bahagi ng bansa. 5,000 copies ng selyo ang inilimbag at ibinebenta sa halagang 17 pesos bawat isa. May kalakip ding first day cover para sa mga collector. Mabibili ito sa Post Shop, Manila Central Post Office Compound, Annex 1 Building sa Liwasang Bonifacio. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Malinis at maayos sa kapaligiran. Yan ang layunin ng Extras Challenge ng Laos Group of Companies na nasa 2 taon na. Pero ngayon, bukod sa mga empleyado, kasali na rin sa kanilang kampanya ang ilang paaralan sa Pampanga. Ang balita ay hatid ni MC Galang. Muling isinagawa ng Laos Group of Companies o LGC ang Extras Challenge para ituloy ang misyon na ituro ang proper waste segregation at disposal sa mga empleyado at mga kabalen. Ginanap ito ngayong Biyernes, August 8 sa LGC Complex, City of San Fernando, Pampanga. Ayon kay Justin Gatchalian, Learning and Development Supervisor ng LGC, 2 years ago pa nang simulan ang proyekto ni LGC Chairman and CEO Lisette Laos Velasco sa pakikipagtulungan ng kanilang mga partner. Yes, so nag-start siya last 2023. And it was initiated by our chairman and CEO, Ma'am LLV. And also, na nag-start ito through the partnership with PBSP and BEST. Noong unang taon ng programa, umabot sa mahigit 40 kilos na basura ang nalikom mula sa mga gusali ng LGC Complex. This year, mas pinalawak nila ang Extras Challenge dahil hindi lang ito limited sa kumpanya, kasama na rin dito ang ilang paaralan sa Pampanga. To continue the sustainable program of our chairman and CEO, ang pinaka-target natin dito is masustain ang programang ito with a proper segregation, proper waste disposal. We occupied top 5 schools within Pampanga area, and namely San Basilio National High School, Basa National High School, which is located in Florida Blanca, followed by Guagua and Mabalacat. Pero hindi lang pagkolekta ng basura ang layunin nito. Mamimigay rin sila ng hygiene kits, trash bins at magpapatayo ng bagong comfort rooms para sa mga mag-aaral. Ang Extras Challenge ay magpapatuloy tuwing Biyernes sa buong buwan ng Agosto. Bukod sa tsansang manalo ng papremyo ng mga sasali, makatutulong pa sila sa kalikasan, gayon din sa mga mag-aaral. MC Galang, CLTV 36 News. Simula ngayong Biyernes, August 8, mapapakinggan at mapapanood ng pinakabagong Kapampangan podcast ng CLTV 36. Ang Kapamudyo kasama si Mac Mariano. Sa pilot episode, makakasama ni Mac ang Kapampangan influencer at content creator na si Jericho Arceo para sa isang heart-to-heart talk na siguradong tatagos sa inyong damdamin. Sa podcast, first time din makikita ang other side ni Mac. Punong-puno pa rin ng wisdom pero mas seryoso at mas emosyonal. Pag-uusapan nila kung paano nakakatulong ang pag-iyak, pag-open up at pag-amin sa sariling pinagdadaanan para gumaan ang pakiramdam at makabawas sa bigat ng dibdib. Kaya kung curious kayo sa never before seen side ni Mac at gusto nyong mauna sa pinakabagong content ng CLTV 36, make sure to catch the first episode of Kapamudyo. Mapapakinggan at mapapanood ito tuwing 7 p.m. sa Spotify at YouTube, 8 p.m. naman sa official Facebook page ng CLTV 36. Sumisikat ngayon sa social media ang isang content creator mula Pampanga na kilala sa kanyang nakakaaliw na videos. Pero mas patok ang kanyang talento sa pag-i-impersonate ng CLTV 36 News reporter na si Paulo G. Santos. Mula sa boses, kilos at pati estilo ng pag-report, kuhang-kuha raw niya. Dahilan para mag-viral at umani ng libo-libong views ang videos niya online. Kung sino siya, alamin natin kay Danny Cagino. At para naman po sa ating entertainment news, makakasama po natin ang isang content creator na sumisikat ngayon dito po sa Pampanga. Please welcome Daniel Maglangke mula po sa Sapa, Libutan, Angeles City, Pampanga. Hi Daniel, kamusta naman ang iyong buhay-buhay? At syempre, welcome dito sa CLTV 36. Payabak po, daladakal po salamat. Kining pag-welcome, kining studio taong. So, kamusta naman ang buhay-buhay? Bakit mo naisipang maging content creator? Ito po, mayap naman po. Medyo pisaya po yan yung mag-hit-hit ng pakyapusan kay Babalo Kening Kay Kening Showtime. Ito po, finid na akong meme vice. Tapos po, itong mag-hit na wow, hiyang-hiya. Medyo pisaya po. Tapos nagkakarang
aliwa-aliwa, i-expose ko na lang din ang aliwa kung pwede pa kayo. Pusan to Timo po ito. Ng idol kay Paolo G. Santos, atin pusong makabalen. Ito po, kasi po, bilang buli ko po talaga itang magpasaya, ito po itang balang confident ko po, tangikiting audience ko na may liya. Gawan ko po itang buli na napasaya. Kasi alam mo, bilang isang komedyante, hindi yan madali. No? Opo, Kailangan mo ng lakas ng loob, ng humor. At syempre dapat handa ka rin humarap dun sa mga bashing. Opo. Kasi as we all know, no, kahit na nga kami na formal na minsan yung ginagawa namin, nakakaranas pa rin kami ng bashing. What more kung isa ka pang komedyante at ang napili mo talagang forte ay pagpapatawa. So paano mo hinahandle yung mga ganon? Ako naman po, sabi ko po, mag-umpisa ang anak ko. Nangilupa ko mo ngayon yung pagtripanda ka na ako. Ala na akong tigagan, ako nunip yung anak ko pa. Sanay na ako yung makanya, kaba na baba. Talaga, lupit mo. Ito. Alright. So, bakit mo naman naisipang sumali sa Showtime? Ito po. Bala mo, ating gaya kang puso ko na sayang naman nang ako makyabya kasi feeling ko para kay sarili ko. Kaya ko yun eh. Yun po, tinry ko. After 1 month, bala, sayang ako makuha. Ito tapos after 1 month, tumawag. Hello, ito po yung sa Showtime. Ganito. Totoo! Yun po. Anong naging reaction mo nung tumawag? Siyempre po una, di ako makapaniwala. Ako nagsimula lang ako, nakaisang contest pa lang ako, tapos pupunta na agad ako ng Showtime. Talagang di ako po makapaniwala. Ang saya-saya. Wow! Syempre dahil ini-impersonate mo yung isa sa mga reporter dito sa istasyon, no? Which is sa CLTV 36. Isa ka bang certified viewer ng CLTV 36? Opo, yun po. Yun po, lalo na kapag nandyan na si Idol Paolo G. Hahanapin ko nun yung punto niyan. Ay, no, kaya pwede pakiyapusan kay ni Paolo G. Tulad po nung last na report niya, yung nagtaas sa mga presyo ng mga bilihin, kabalen. Yun po. Wow. So, di pa ako humihingi ng sample pero pinapakita niya na yung kanyang mga talent, no? So, bakit si Paolo G? Idol mo ba siya? Paano mo siya naging idol? Una po yan nakita ko. Magla-live yan kasama si Paring Johnny. Paring Johnny, kasalukuyan nating binabaybay ang kahabaan ng Pandan Road. Tapos si Paring Johnny. Ayan lang po si Paring Johnny. Paring Johnny. Ganyan lang po si Paring Johnny. Habang si Paolo G, kausap niya po yung cellphone at yung kahabaan ng traffic. Paring Johnny, makikita natin ano ba naging problema kung bakit hindi masolusyonan ng traffic sa Angeles. Ganun. No? So, pinangarap mo rin ba na dumating din ba sa buhay mo na parang gusto kong maging isang reporter? Opo, yun po talaga. Yung first choice ko po talaga sa college, mass comm. Tapos po, kasi meron po kami business, inirelate ko po doon yung course ko. Pero gustong-gusto ko po mag-mass comm talaga. So, anong course mo ngayon? Industrial Engineering po sa Holy Angel University. Pwede po bumati? Sige, bumati ka. Binabati ko yung mga Holy Angel University ko at yung mga kaibigan natin, si Bapang RV ng pit manager ng ECS. Sige. So, alam mo yung pagiging reporter kasi minsan talent din yan, di ba? So, wala ka na bang balak ipagpatuloy yun? Kasi it's not too late to be a reporter. Meron pa namang oras or panahon. Sabi ko nga po kapag may nagtatanong, halimbawa yan, nakita nila yung video ko tungkol kay Paolo G. Bagay ng kayang mag-report. Tutusin po talaga. Gusto ko po talaga yung nagre-report na sana, after kong graduate, mapagpatuloy ko yung mass comm ko. Alright. So, ano namang pakiramdam mo ngayon? No? Ito na. Parang muli, after the Showtime, biglang nawala, no? Tapos biglang nag-trending ka ngayon dahil sa ginawa mo, pag-i-impersonate kay Paolo G. Santos. Kamusta naman ang pakiramdam ngayon? Mas dumami bang nagpapapicture? Opo. Ano naman po parang sa amin, yung, uy, kumusta ni Paolo G? Kumusta ni Sukla Bandam? Kumusta na ulit ang Water Lily? Ito po, tapos ang saya-saya. Dito ako sa, parang newscast yung dating, ano? So, ano yun? Bigla lang pumasok sa utak mo, ay, wait lang, nandito ako sa dam. Gayahin ko nga si Paolo G. Ganun ba? Or pinagplanuhan mo talaga yun? Ito na po. Malapit po kasi yung bahay namin dun sa dam na yon. Minutes lang po, nakalis na si Paolo G. Dun sana, pupuntahan ko sana dun, magbibideo-video ako. Wala na si Paolo G. Yung ginawa ko, gumawa na lang ako sarili kong dam. Yun na po. Agi tayo po ing Sukla Bandam no karin magtambak ing dakal na basura ang porang Water Lily. Wow, talaga namang gayang-gaya talaga yan si Paolo G. Ayan, at dahil ngayon nga, sumisikat ka na, ano ang mensahe mo sa mga nagbabalak pa lang at mga talented na kabalen na kagaya mo na kasalukuyan nagtatago pa dahil natatakot sa mga bashing? Ayun po, wag lang po tayong mahiya. Hanggat may napapasaya po tayo, walang mali sa ginagawa natin. Opo, yun po. Magpatuloy lang po tayong magpasaya ng tao. At ano naman ang
mensahe mo kay Paolo G. Santos? Malang naman na siya ang ginagaya mo. Idol Paolo G. Santos, ang gatatsyo kening Pampanga, eya mayari ing kanakong misyon. Kaya rin kung may graduate mag-mascom ko, balik ko, miya betang magobra. Ako po yung kiyakain talasuyo, Paolo G. Alright. Thank you so much, Daniel. No? Kahit kami dito sa studio, napasaya mo. At syempre mga kabalen, yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cachino. Ako naman po ang inyong talasuyo, Paolo G. Santos. Atin pusong makabalen. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-3819-332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.